napansin nyo si Ken dito sa Misigaw, ibig sabihin nag-labor siya. Lumabas kayo ha, baka wala siya kasama dito eh. Busy yung mga sa training team, tapos kami Pwede mo ng soft drinks para hindi mahirapan. basta ha, pag sumigaw to, alam nyo na yun, umiire na. Muna yung tumangin sa Alejandro. Baka kasi biglang manganak nang wala sa oras eh. Diba? Ano, humihilab na raw yung tiyan. Ayan. Hi Madrid Nation! So, 44 days na lang at Christmas na. Update sa SPM1 competition. So, makita niyo sa base camp, may kanya-kanya na kayong grupo. Nag-meeting na ba kayo? O ano yung mga gagawin niyo sa mismong araw ng competition na yun? Ready na ba kayo? Kasi kami ready na. Nasa gitna na kami ng rehearsal. So, matakot na kayo. Okay, then of course, yung mga nasa Macau ngayon, yung mga lucky employee ng Madrid. Tonight is yung last night nila sa Macau and tomorrow, uuwi na sila dito. At abangan ninyo yung mga videos na makikita nyo next week. Then for sure, marami na namang nakakatungong mga videos ang mapapanood ninyo. At of course, alam ko yung inaabangan ninyong namumuong love team sa Macau ngayon. Ano kaya yon? Happy ever after ba o happy never after? Kumusta kayo yung mga iniwanan nilang love of their life dito sa Pilipinas? So I would like to greet a happy birthday kay Joanna. Happy birthday sa'yo, Joanna. Hope naging masaya ka ngayong araw na to sa birthday mo. For our Christmas tip, about savings pa rin and tip to. Every time na bibili kayo ng gift sa mall, always ask for a free gift wrapping. Imagine, kapag bibili ka pa ng wrapper, tapos ikaw pa yung magbabalot nun, gumastos ka na, pati yung oras mo pa naabala, diba? So, ano yung magtatanong ka kung nasaan yung section ng free gift wrapping, hindi ka na nga gumastos, hindi pa naaksaya yung oras mo. Always remember, when you save, every peso counts. 44 days na lang at Christmas na! Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I've brought some corn for popping. The lights are turned